Mga kamaster, ito papakita ko sa inyo ang loob ng refrigerator. Ito Panasonic 2-door. Kung makikita nyo ito mga kamaster, oh, plastic siya, plastic. So mahirap to pag nagkaroon siya ng leak dito sa evaporator. Okay, puro plastic. Okay. So dito mga kamaster, pag ganito na ang refrigerator nyo, Panasonic na invade nakabaon ng mga tubo ng evaporator, tulad yan, plastic yan. So it means ito hindi na, para sa akin hindi na pwedeng magawa pag nagkaroon siya ng leak dito sa evaporator. Mga guys, may na naman dito, may dinala na naman sa atin dito sa ating munting shop na refrigerator. So ito Panasonic siya na 2-door na Panasonic na non-inverter. So kadadala lang dito kanina sa ating munting shop na naman. Alam nyo naman, pinagkakatiwalaan tayo dito sa lugar na to at mga karatig bayan dahil nga sa ating mga malulupit na moves. Pero itong frigidaire na to, na lang to, ordinaryong refrigerator, non-inverter siya. So hindi raw umaandar lang, sabi ng mayari, umaandar lang siya pero hindi lumalamig. So syempre understood na yun, syempre, no, di ba? Umaandar lang siya pero hindi lumalamig, ibig sabihin wala na siyang nag-flow na refrigerant. Okay, so titignan natin kung pwede pa magawa. Okay mga kamaster, ito papakita ko sa inyo ang loob ng refrigerator. Ito Panasonic 2-door. Kung makikita nyo ito mga kamaster, oh, plastic siya, plastic. So mahirap to pag nagkaroon siya ng leak dito sa evaporator. Okay, puro plastic. Okay. So dito mga kamaster, pag ganito na ang refrigerator nyo, Panasonic na invade nakabaon ng mga tubo ng evaporator, tulad yan, plastic yan. So it means ito hindi na, para sa akin hindi na pwedeng magawa pag nagkaroon siya ng leak dito sa evaporator. Kasi nga plastiko yan, hindi yan pwedeng ma-recoil. Okay, kung i-recoil mo, ang pangit naman tignan yan. Okay, so pero ngayon sana nga ang leak lang ay bandang high side o condenser, o madali lang yun. So ating ililik test to para malaman, para magkaalaman na syempre kung saan parts, kung sa low side ba o high side. Okay, so abangan nyo lang to, ililik test natin. Okay, itong oras na to mga guys, so ito kinargahan na natin siya ng high pressure air. Okay, so nakabukod siya. Binukod ko ang pagliligtas, isa sa low side at isa sa high side. So ito makikita nyo, ito nakabukod siya. Ito
ito sa high side to. Ito, high side. So, ito naman ang dulo niya. Ito. So, siyempre, kailangan hinanga mo yan para hindi makawala ang pressure, di ba? Okay. Doon, ito naman ang low side niya. Ito sa may access valve niya. So, ang dulo naman yan ay ito. Ito, karuktong yan dito. So, ito, ngayon, ililigtas na natin. So, obserbahan natin, ibabad natin ang pressure. So, ito, naka-high side lahat. So, sa ito, sa condenser yan ha. So, nilagyan natin ng 310 PSI. Okay, sa high side yan ha. Then sa low side niya ay kinargahan natin ng 100 yan ha, 100 PSI. Okay, okay. So nakababad siya ngayon. So hintayin natin siya mga ilang oras, mga 2 oras, 3 oras para malaman natin kung saan may leak, kung sa condenser, kung sa condenser, ano ba yan? Kung condenser side or sa low side niya sa evaporator. Okay? Obserbahan natin nga, babad natin ng ilang oras. Okay? Okay guys, itong oras na to, atin ang babalikan ang ating yung binabad sa pressure na refrigerator na Panasonic na Tudor. Tignan natin kung bumaba or hindi. Okay? Uy! Nako! Okay mga guys, nagkaalaman na mga guys. So ibig sabihin nakababad siya ng mga ilang oras sa pressure. So anong nangyari, ito na pagbalik natin 0, 0. Okay, so ibig sabihin may leak. Yung mismong sa evaporator niya sa low side, naka-invade yan. Kung naka-invade yan. Okay, nakabaon. So, may leak siya. After mga 5 hours na binalikan natin, 0 na. And also, the high side niya, 0 na rin. Ayan. Oh. So, ibig sabihin, low side and high side ay may leak. May leakage siya, internal. Kasi itong refrigerator na to ay naka-design sa lahat, naka-invade lahat ng tubo. So napakahirap nito mga kamaster. So ang decision nito para sa akin, sa mga kamaster, matagal ko na ginagawa to, na magdidesisyon na kayo. Okay, kung kung papagawa na may-ari or hindi na. Kasi para sa akin hindi na pwedeng gawin. Kasi lagi na lang magbabakjab, laging mawawala ng preon yan. So nakakahiya naman, di ba? Tingnan natin guys, ito loob. Ayan guys, so napakahirap naman i-recoil yan. Plastic, diba guys? So ngayon, kumpara sa akin, hindi na pwedeng gawin to. Talagang talagang hindi na pwede. Hindi rin pwede i-recoil kasi ang pangit na tignan, diba? Pag ganito mga guys, mga kamaster, magdidesisyon na kayo na hindi na pwedeng gawin. Sabihin nyo sa mga customer
na wag nang gawin kasi lalo lang magagastusan yung customer. Sabihan nyo na hindi na talaga hanggang dyan na lang talaga ang buhay ng ref niya, ng refrigerator niya. So parehas may internal leak, low side at high side. So ganun na lang pag ganito ang problema na. Kaya mga guys, pag ganito na ang problema, mga internal leak na ang problema ng isang refrigerator, lalo na ay ang loob ay plastic ang mismong freezer and refrigerator, wag na natin gawin. Pangit naman kung i-recoil siya. So ganun na lang mangyari. Kaya sabihin na natin, maging tapat tayo sa customer, nasabihin natin na hindi na talaga pwede. Okay mga kamaster, so napakahirap yung ganito, lagi na lang magbaback job yan. Okay, so sana hanggang dito na lang tayo mga kamaster. Sana meron kayong konting natutunan sa mga idea ng mga ni Master Jem. Okay, so ganito na lang, hindi na talaga pwede. So lamang kita, okay lang yon. Malaga maging tapat tayo sa customer. Okay, salamat.